And blink, blink. Sorry, it's DJ. Hi Besh! It's me, your girl, Syne Dela Cruz, signing in. For today's video, ang gagawin natin is mag-try on tayo ng contact lens. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa at kung ano yung mga dapat at hindi natin dapat gawin pag naglalagay ng contact lens. Samahan niyo ako? Let's G! So, pag naglalagay tayo ng contact lens, kailangan natin syempre ang ating solution. So, ang aking solution is from EO Flexwear. Ang gamit nito is to disinfect, preserves, lubricates, cleanse, and rinses, removes protein. So, ito yung all-in-one solution. 60 ml na to. At dito sa loob is meron siyang this. Ayan. Ito yung nilalagay natin pag nililinisan natin yung contacts natin. There. And meron din tayo nitong mismong contact lens. And ito siya. Meron siyang left and right. There. Nandyan sa loob yung contact lens natin. And meron dito yung solution na pinakita ko kanina. Itong sa akin is in the shade of slate gray. This one. Dito natin nilalagay yung contact lenses natin pag natapos natin gamitin at linisan. So, yan. Bago natin ilagay yung contact lenses natin, siguraduhin muna nating malinis ang ating kamay. Dapat naghugas muna tayo para matanggal yung mga oils, yung mga dirts, yung mga unnecessary na nandito sa mga kamay natin para hindi siya pumunta sa mga mata natin. At ako, nag-wash na ako ng hands kanina, so I'm safe. Kaya maglalagay na tayo ng contact lens. But before we continue, be sure to send some love by giving me a thumbs up, subscribe, and click that notification bell so you get notified whenever I uploaded a new video. Let's G! So, ito na. Kukunin na natin itong contacts natin. Yung iba, meron silang mga tweezers, but ako, itong kamay ko na lang ang gagamitin ko. So, ito. Be gentle, mga besh, ha? And, at ilalagay lang natin siya dito sa may tip ng finger at gaganto natin, mga besh. Be sure na pag ginanto nyo yung kamay nyo, dito siya sa malapit para maganyan yung mata nyo. Uy, oh my. Tapos, itong isa dito. And, ganyan nyo lang yung mata nyo. Mag-blink-blink lang kayo, mga besh. See? There. Ganyan lang kadali. And pag first time mo, mai-irritate talaga yung mata mo at saka yung iba magkakaroon siya ng mga parang nagre-red, but matatanggal din. Ayan, kung makikita nyo, ito yung dito sa may left eye ko is my contacts at dito sa my right, wala. Kita nyo ba? Yay! So, dito naman sa right eye natin, ganun din ang gagawin natin dito sa kabila. Ilalagay lang natin ulit dito sa may point finger natin, ganyan. And, iganto natin yung eyes natin. And blink, blink. That's it! See? Ayan. Pakita niyo naman, may pinagbago din naman talaga yung pagmumukha natin. There you go. What do you think?
At be sure na itong solution na nandito sa lalagyanan ng contact lenses natin, itapon natin. At pag ibabalik natin, panibagong solution ulit. Para siguradong malinis ang ating contact lens at pwedeng-pwede ulit gamitin for the next occasion or for your next na gusto mong gamitin siya. So, yan! Thank you for watching today's video. I hope you enjoyed being with me. And please follow me on my social media accounts, Instagram, Twitter, Facebook, and Facebook page at Syne Dela Cruz. And if you like this video, click it and you're here, so you might as well subscribe. Always remember to drink your water, stay positive, and date someone who deserves you. This has been Syne Dela Cruz signing off. Bye!